Hello mga subscribers, isang laro mag-gameplay ngayon po ay January 13 po ng Lunes. So ito muli kami sa aming therapy for January, for 5 session therapy for this January. So, watch po yung aming mga great improvement. Ang po, lalakarin po natin ngayon si mga siya. Bob! Are you okay, Bob? Okay. So, medyo nung isang last January 6, naglakad kami ng dalawang sets. Hindi na ako ng isa. So ngayon, try natin yung tatlong sets. Kaya mo nga siyang. 3 sets kaya? Kaya mo 3 sets? Walking, lakad. Why? Abo nga siyang. Kabang sa muna nagkape muna yan. Abo nga siya. Pagkakape natin muna siya, minum po siya ng gatas. Pampalakas. Yan. So guys, pray muna kami bago mag-therapy nila. Minister ko. Sige. Maraming tayo. So, mga pagkakas. Magkamusaw. Lord, maraming salamat po again for this January 13 po. Therapy po natin kaya ng show. So, naman po Lord God, lead as you bless us, Lord God. At kalakarin po namin siya sa mga siyang mga kapatid po mo. Isamahan po kami sa aming gawin po Panginoon araw-araw sa Lord God, as you bless ng mga kapatid, mga pamilya, mga anak, Lord God, ibas mo mga tao, ka, tumutulong ko kaya mga nasyong araw, financially, physically, as ano mga pangailangan, bless ng Holy Spirit. Iwala po God sa makapagpapato, dalabang sa kulapay ng buwan ang sa bawat ng Diyos, Lord, tayo sa pangibig. Lord, ano mga noon, at mga responsibility, ang possibility, Lord God, mga Father, ikaw po yung Panginoon, ang lahat may plano, ang lahat ng kailangan ng ito, magpagaling po, yan po asyong mga Jesus. Amen. Chok! Ay, pag inahin ako ito, Lalabukan eh? Nalalaban niyo. Huwag niya eh. Kaya po asyong, let's walk! May natin eh. Wow! Kaya ako, kaya ka. Ba, balita mo kay ano ba kay? Ano nga ba? Ito ko ba? Ito na, sige, push. Oo, diretso ka pa, diretso. Wag ko na guys, bago siya tumayo. Sige. Okay. So sa therapy po ng stroke, importante po yung pinapalakad natin ng ating pasyente. Kasi po, i-circulate lahat. Pati yung dugo niya and everything, at yung mga muscle niya, hindi lang po masama-sa yan. So ito po ay program ng therapy. Yan. Ito, ibasahe, parang bench lang yan. Sige, push! Ito yung importante. Yung tayo at ito. Sige ba? Ito ko saan? Dalawa? Sampu. Push! Low. Okay? Kasag sila. Push! Apat! Ganda. Push! Lima! Ganda. Okay. Push, anam! Boom! Okay. Push! Dachun. Yan. Last. Kailan ka pa? Masyaw ka? Bap, lakad din, balas niya. Dali. Balancing. Sumali ka po ang balancing sa walking. Pag wala kang balancing, hindi ka makakalakad. Sige ba? Okay. Push. Okay, push. First round. Push. Takbo. Fokus ka mo nga siya ha. Balance. Yan. Very good yan. Sige. Push. Push. Nakakali. Bagal. Yan. Push. Yan.
Okay, good. Diretso ka tawag, diretso mo eh. Yan, wala mo i-reaction sa lupas. Vamos. Yan. Paano mo ko? Ano mo ko? Yan. Yan. Diba? Doon sa pumasyong. Yan. Push. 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 Diba? Push. Diba? Push. Diba? Diba? Tama na po, Asyong. Push! Ram! Yasin mo na ako. Push! Push. Push. Yeah, push. Yeah. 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 Push, yeah. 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 Good. Good. Side. Good. Wala pa, huwag kang mangupo. Wala malayo mo pa. Sige, malawag ka pa. Sige pa. Kita ka pa. Ito ka pa, ito ang upo. Yan. Sige. Ito ka lang. Yan. Ano ang bagya? Ibay ka tawan. Lalakad. Sopan. Kapit pa lang ang tangini.
Tapi, hindi kami pala talaga. Kaya mo, yung mga salamat. Eh, wala sa akin dyan, hindi siya yung importante, gagawin tayo mo yun. Yo. Saya ang balag yan. Oh. Yes, kayo mag-gabi, hoop! Balag yan kape yun. Jalan kayo ba? Yes, kayo, ang mga show. Oh. Game. Tanti, parang alam ka. Diba? Bak, tigdo ka, dito yung tao mo. Ano, no? Ayan, no? Dito ka. Yan. Oh. Sige, malug mo. Nakasan mo, malug mo. Alam, makalutang mo din. Nakalutang ka pa. Hindi tayo, no? At yung pinapanawa naman eh. Tayo ng mga narapan. Hindi tayo nagmamadali. So, kaya natin yan. Kailangan makatirisas tayo yan. Para may full walk mo. So, push! Hindi puro masama-sama yung therapy. Kailangan may walking. Okay, push! Okay, yan. Okay. Wala. Diretso ka. Yan. Kaya mo. Okay, tsatsaga natin yan. Pumasyo. Yeah. Kita. Tuloy na tambayan style. Yan, sige lakad ka. Yan. Dito na ako man eh. Yan. Sila mo. Ito yung sila, kaya makaharap mo yun. Bago yung mga sabi sa sarili mo. Nakaliwa. Yan. Yan. Yan, push. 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 Yeah. Push. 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 Ano yung pwede mga ko yan? Padu. Wala na namin yung style mo. Ang price style. Ano kaya rin dito? Yan. Change natin. Peda? O aircon? Good. Yan. Okay. Push. Yan. Yan. Push. Okay. Okay. Ano na ang masok? Give me yan. Yan. Kailangan natin kung ano ito. Buto ng Diyos ito. Expect ko ito. Okay, push.
Okay. Yan. Okay. Wala tayong coke yun. Kamang-rapan. Puno ka ng... Puno sa timin. Oh, sige. Sinawa ba? Yan. Para na siya. Isang tiit. Kuwan ba? Push! Baka sa pisa ito, kaya mo, yung pera. Ito na pera na ba? Kaya ka, oh. Malagpuan na ito. Sige, push! Ano ka lang? Push! Nakakatabukas yung lakad. Push! Sige. Push! Taktak mo, itaktak mo. Itaktak mo ang mga shoe. Sige. Okay, sige. Isipin pa din po. Buhay. Kailangan mo ang push. Oh, yan. Oh, bayo ko ba? Bayo ko. Oh. Guys, last round na mo. Lumo. Oh, sasamin na. Magsama-sama pa. Sige. Yan. Tandaan na mo, babig therapy ka na lalakad ka. Ulit ang puro masama-sahin mo. Walang manggalit yan ang masama-sahin mo. Pampaklak siya ito. Pamaklakad importante ka. Tandaan mo na. Kailangan lalakad ka. Practical muscle mo, kung daya mo, magsimula yun. Oo. Last na, huwag yun pa. Nakapili niyo. Nagwala pa. Wala, mga dito. Ha? Ba? Ano ba? Alam tayo. Di mo naman yan. Importante ba? Ito lang kumabag. Masa pa. Hindi ko. Siya bunga siya. Medyo hihina sa lakad. So isang therapy para isang walking pa kailangan natin para mabuo natin ang 3 sets of walking niya. So ang program kasi guys, kailangan every week walking niya nadagdagan. So dati 1, 2, and 3. So this week ang ating program sa kanya ngayon is 3 long walk.
Nice one. Diba? Nice. So, ito po yung aming last walk. Ba, focus ka ba? Panakalala mo, focus ka na eh. Kumagrapal. Diretso yung natawa mo. Ayan. So, relax ka. Pati maglakad ka eh. Manggirigit. Ayan, sige, relax. Ayan, kung na may relax mo. Good. So, this is our third. Down walk. Walk na lang mo daw ng kiyapweng. Lakad. Ayan. Push! Ayan. Yun mo yung medyo kaya, medyo tapang. Wala yung tapang. Ayan. Diba? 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 Mahalitin na miss. Kaya. Ini buat abang. Yan. Ini. Yan. Push. Yan. Yan. Good walk. Good step. Good walk. Good step. Yeah. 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 Good. Yeah. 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 Push. Push. Yan. Hindi ba sabi ko nakalakad ka? Yung tigba. Ano yung katatawa mo sabi sa doon? Yan. Yan. Ngayon. Relax. Hindi na yun. Dito ang kawan. Yan. Yan kasi yung ihigaan mo. Yan. Push! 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 Sarili mo. Okay. Yan. Okay. Push. Kaya mo yan ang mga siyong. Very good. Yan. Okay. Matakam niya naman. Sige, push. Good. Nice. Nice walk. Ayaw mo, ayaw mo yung salo. Sabi parang ito. Yung bilis. Sige. Ngunit bilis daw salo. Ito baka mo kayo yung salo. Here. Push. Amen. Push. Ay. Yeah. Push. Relax ka ba? Relax ka ba? Nakamagigil. Relax ka. Kung magandang tayo. Kung magandang sakit na yan. Sige. Sige. Push. Push. Nice. Ano? Ha? Kaya ka? Kaya ako pala pa kayo. Kaya ako natulungan. Bisa ko dali. Bilis! Matulungan mo na eh. Siya, tutulungan mo kaya. Alam mo siya. Yung baso. Vince, sa kaya ako lang yan. Tutulungan mo bakit?
Ano pa? Ano naman Sige. Oh, yan, very good. Sige. Ang kapatid niya, oh. Ayos, pe. Tayo. Ush. Sige na mo eh. Magsa mali mo. Sige na. Ayos, pe. Here. Isa yung pera niya iba mo. Okay na, okay na. Lawit ka mo yun. Ang kilo na sa o. Yun yun. Oh. Ano mo? Ha? Ayos ka? Kasi, ako ba? Pakailan mo lang ba, bo? Ito mo na ba? Dami mo natawag mo, diretso mo yan. Sila lang ka dito ang tawa, baka yung ko, gusto mo lang balasi. Dami mo siya Vincent. Oh. Ah. Ayan ka. Whoosh! Dito ang tawa. Ah! Oh. Ayan. Yeah. Yeah. Mo, sige. Bakit yan? Malakad ka ba niya? May pagkakot na ba? Malakad ka naman. Doon sa practice. Yeah. Yeah. Ha? Ayun talaga. Kailangan masigap mo na loob. Kaya kaganin. Kaya kasi may tukmang kasi pre. Tatagal tayo ng limang dating gawat tamo. Layo talaga. Diba ka nga eh. Sa mga ko, lima, mga kanin, mga puto. Yan, sabi sa bahay. Sabi niya na lalaki, lalaki, mga isa lalaki. Push! Kakaminits mo. Yan, sigapan mo eh. Damo yung walk. Damo na gagawin na. Okay. Angat mo eh. Okay. Push! Tara na, kamera ba? Push. Yeah, push. Ay! Yeah. Patulaan na ako eh. Ay! Good. Ang mo yan, no? Pagkagayo. Wala ka ba kaya? Gamitan mo yung bitas mo. Yan. Diskarte. Gamitan mo yan. Kakagaling. Nadanan.
Dapat mo na relax ka pa. Medyo katawan. Yan. O, bagay. Sige, sige, sige. Yo. O. Okay, dulog ka. Okay. Kaya lang, pint na kaya lang. Tulog na kayo. Pint Manny. Ini. Wow. Ano ka bukas yun? Ano? Kamusta mo ulit? Minano ka? Minano? Minano ka? Kaya nakalong pa niya nakabagya. Oh. May stock ka? Practice. Wala na, nakakasa pa. So guys, okay na po guys. Medyo na naman po siya ang orasyo. Bago kasi sa program natin, since na matagal nga siyang hindi na therapy. So, tatlong walk niya sa pangatlo. Una, good. Pangalawa, very good. Pangatlo, medyo narapas siya. So, wala talaga ito. Kaya nilalakad natin ito araw-araw. Mas busy. Parang ka bukas na eh. Parang ka bukas. Yung mga visit na. Ang sakit niya. Ang sakit ko ba? Hindi, yung mga dog. Schedule na kayo. Para sa kaya, ba't hinahiyap mo? Huwag ka rin. Masabi siya nito ba? Kaya kaya tindo ko yan. Ano ka mag-iya? Sige. Yan. Yo. Vince, bukas na. Walang alam mo ano bukas. Vince. Walang alam mo yun. Nagawa mo lang. Umeto mo na eh. Wag sa akin lumamad. Eh, bayak ka. Bukas na, nagising na, alas 7. Wow. Hindi mo na ano. Hindi mo problema na. Bakit kita tawag ko? Kaya pakaya. Pinawas ko. Alright guys, so ngayon we will make a massage therapy para ma-relax ulit yung mga muscle ni Horacio. So at least nagawa niya yung 3 long walk natin kahit medyo hirap siya. At least pinagsikapan niya pa rin matapos itong ating challenge sa kanya for long walk. After the massage, ito na rin ginagawa natin. So yung mga ginagawa natin, pinapakita pa, nakita nyo naman. Pinapakita ko ito yung mga improvement niya for sa kanyang 5 session therapy for January. Ito na ito. Yung pabalat ang katao mo. Alam, maliksi ka. Ito, maliksi ka eh. May balik ang tao. Nagugtog. Ano makatira? Nakalanan. Ewan ko kung 7 yung kamang nito. Patayan ka yung kamang pa, Che. Push! Gawin mo kayo, manabay ka rin. Pagkakain ka, nabay ka. Kaya laki, patayan ka. Masis ka masis. Yan. At least na-improve ka na kasi nagawa mo yung 3 long walk mo. Kaya nirapan ka kasi pumasyo. Kasi na, matulog ka, di ba? Bakit ka lalakad? Yan. Alam mo yung mga So ang stroke therapy po, hindi po ito masama-sahin lang. It should be program. Ano yung program? Yung paglalakad niya, pagtayo niya, pagpupo niya, yung mga galaw niya, yun po ang kailangan ni program ng isang stroke therapist. Yan, hindi po lang puro masama-sahin yan. Hindi po yan masahe-masahe. Yung masahe, pinang-kukumbay na namin yan. Ayan. So yung program, dapat may program tayo sa ating paglalakad niya.
Kasi kung nakalakad na to, it will help a lot to the system sa kanyang katawan. Like yung kanyang improvement sa kanyang mga system, like muscular system, circulatory system, sulat na system na improve. Pag masahe mo sa ito, mahalang to. So dapat ang masahe niya, it should be ganyan lang ang masahe niya ito. Mapakondisyon lang. Hindi ka lang bugbugin mo to. Kasi kukuryente pa natin to eh. Lahat ng kuryente, may mga range of motion mo to sa kanya. Wap! Wap! Ingat eh. Pagsakit dito ka to mo. Inano ka na eh. May stack up ka. Bakit yan? Ha? Ano ba? Inano ka? Sa iya. Tetritis. Yan. Oo, sige, sige. Okay. Tuwa na ka po. Ha? Tuwa na lang. Oras ka lang. Nakakita mo 30 minutes eh. Alam ba tama nila kung waling medyo... Ha? 63 niya. Okay ka. Okay ka. Wala ka pa. Yung Merkulis, parang ito Merkulis na. Merkulis. Maraming patana, gigising ka na. Tsunang kinonsotsu. Palakang ka na. Yan makalusan si Bayo. Hanggang Bialista. Tapos mga tama. Kita Sabado Domingo tayo, palalakad ka ba? Sabi ko pa minsan. At palakaran ako, kita nga laki. Ano ang practice ko? Ano pag-aalam din mo, siya mo. So guys, maraming salamat po sa mga nanonood sa amin dito ni Abing Horacio. At least nakikita niyo po yung improvement ngayon. So itong long po siya. So sa Merkulis ulit, lalanganin natin siya. So mga business, ang kailangan coordination of muscle. Mas natin mento lang. Relax. Lotion ba? Dar, lotion? Ano lotion? Lotion tuloy. Meron ka pera. So yun po guys, after this, massage ko yung mukha niya, massage ko yung mukha niya, and then kukurin ko siya. So, tumunta na po. Bako! Bako! Kaway ka na bako? Yan. Kaway ka na. Yan. So, ito po yung aming therapy for today. So, tapusin ko muna yung bag kasi kung pagpulit lang, hindi nyo naman tatapusin yung bag namin. So, kakat ko na ito, explain ko ulit.
Massage ko yung mukha niya, massage ko yung paa niya, tapos sa motion. And then after this, kuryente. So pinakita ko lang po today, January 13, yung kanyang long walk na 3 beses. Sa pangatlo, nalaman siya. So pupunta namin ito sa Merkules. Hope yung pangatlo niya medyo mag-aam-gaam na. And then after next week, at kalimutan ng pang-apat na week. So mas muli po, ito po si Modelo Magkepeng, ito po si Horacio, aka Asyong Bingkang, 74 years old. Stroke po siya. Siya po ay alaga ngayon at under PST o Cover Stroke Therapy ni Modelo Magkepeng. God bless po. Ang masasabi mo sa tatlong nating lakad? Medyo nahirapan ka ba? Yung una, okay. Pangalawa, yung pangatlo, medyo ano ka na, nahirapan ka na. So, kulang sa practice. Ha? Okay? O, yan, o, yan. O. Yan po si Apong Horacio. Ito po yung aming interview ko sa kanya. So, at least nakalakad siya sa pangatlo. Bap! Pir!